Ilang kilo to estimate mo? 5? Mga 5? Wala. Ay, wala ba? Okay. Wala pang tatlo. Wala pang 3. Overestimate. Lagay natin dun sa pancit. Pwede itong kainin guys. Ayan. Po. Sige, hawakan mo. Pawikan dito guys. Dali, hawakan nyo. Malambot lang yan, malambot. Huwag mong bitawan ha. Hawakan mo. Kay Kim Kim naman, kay Kim Kim. Lagay natin yung yung sardinas. Para Youngstown baka naman. Be, kain muna kayo, Be. Kamu kayo. Ito, Be, sando ka, dagdagan mo to, sando ka. Sando ka dito, sando ka. Sa kabila ka. Tapos lagyan mo ng kanin para hati-hati kayo. Be, wag yung maano rito, mabuhangin. Ito ang kanin, oh. Sando ka yan. Tapos ito yung kanin sa likod. Extra si Bybee. Bybee, makita. Saan siya nakastart? Doon nakatira guys yung pinagbilhan natin ng ano. Kasi hanggang sa tinapa mo? 130 na lang. Yung kalahati lang dyan. Grabe. 60 kilo na. Magano kami mag-picnic dun sa Baybay. Picnic again. Dala ko sa mga gamit. Ayan guys, magluluto kami ng pancit bato dyan sa tabing dagat. Yan, pa-high tide na to guys. Maya maya dito na yung ano yan, tubig dagat. Doon tayo pwesto sa malimlim para mapagluto tayo ng maayos. Ma, doon sa may patag, ano to? Medyo patag. Medyo marami yung ano rito, yung baybayin. Galing sa bagyo kaya marami. Okay, dito tayo pwesto guys. Dito tayo magluto ng pancit bato. Okay. Ayun na guys, mag-aari na yung ano, yung kausap natin kanina, maglalambat ng isda. So sana makarami sila ng huli para may isda tayong madadala sa Maynila pagbalik namin doon. Ngayon magluluto na kami ng pancit bato. Naka-ready na lang natin yung ingredients. Bali sibuyas, bawang lang, tsaka sardinas. Mabilis ang ano lang to, mabilis ang luto. Doon ang iba, naliligo na yung mga kasama ko, mga bata, pamangkin ko. Enjoy natin yung bakasyon dito kasi darating yung panahon na yung mga puno na to mawawala dahil balita ko magkakaroon ng resort dito sa Baybay na to. So sana maging successful yung ano nila, yung naisip na business. Okay, mag-start na tayo magluto ng pancit bato guys. Ayan. Sanayin natin yung sibuyas, bawang. Habang sila busy maligo sa dagat. Ito yung mga kasama ko, si Mama. Good morning, Ma. Si Tita Sharon. wala mo lang reaction niya. Luluto ako mo sila ng sikat na ano rito, sikat na pancit bato dito sa Bicol. Lagyan natin yung ano, yung sardinas para Youngstown baka naman. Guys,
Tapos lagyan natin ng tubig yung lata ng sardinas para makuha natin yung tira-tira. Ayan. Lagyan ng tubig yan. Sayang to eh. Pampalasa rin to eh. Okay. Lagyan natin ang sabaw. Gusto ko sa pansit bato yung masabaw. Ayaw ko yun ng dry. Kulang pa yan. Kalahating kilo yung nabili natin. Kaya Nagdala ng ginisamis. lagyan natin yung toyo. Ha? Kalahating kilo to ma? Kalahating kilo. Magkano bili mo daw? Toyo asin lang yung magpapalasa dito guys. Magpapasarap ng ano natin, pansit bato. Ha? Bilit. Lagyan din natin ng pamintang durog. Diet muna. Kapatid mo iniwanan mo, oh. Okay na yan. Tapos antayin natin kumulo yung yung sabaw natin. May nahuli ka to? Pating. Mamaya kuha tayo kuha tayo ng pawikan. Saan? Yan, sa tabing dagat. Uwi kan. Ano, malamig na Ashley? Grabe lamig dagat. Malamig? Ha? Gusto mo paliguin ako? Sige to, boss mo na to. Dada lang Yan. Sige. Sige. Okay. Nabuhos na lahat. Kulang pa pala yung sabaw no? Ito yung pansit ata na sinasabi ni May na mabilis maluto. Ano inaantay niyo mga yun sa bangka na sa gitna? Masarap sana yan pag may kanin. No? Dapat pala dinala natin yung kanin bahaw. Diba? Walang bahaw. Okay, antayin ulit natin maluto guys yung pancit. Pagkakulo niyan, ready to eat na yan guys. Kasi saglit lang maluto yung pancit. Kaya kailangan wag natin overcook yan. Punta muna tayo dito sa tabing dagat. Ito yung view dito. Ito yung sinasabi ko na rito. Sa pangpang na to, meron tayo pwedeng kainin na tinatawag sa amin na pawikan. Puro pawikan. Ang gagawin mo, papadaos-dos mo lang yung paa para lumabas yung pawikan na tinatawag. Ito guys, ayan. Tara, bilis kumakuha. Kuha tayo ng mas dito. Hindi natin malaki. Lili po tayo. Lilit? Yun. Eto guys. Ayun, ito yung sasabi ko. Pawikan. Yan. Guys, pawikan. Igasan natin. Yan. Lagay natin dun sa pancit. Pwede itong kainin guys. Yan. Po. Sige, hawakan mo. Yung pawikan dito guys. Dali, hawakan nyo. Malambot lang yan, malambot. Huwag mong bitawan ha. Hawakan mo. Kay Kim naman, kay Kim. Kim! Huwag na, dito na yan. Ashley. Lagay natin sa pancit. Pwedeng makain to. Mamaya manghuli tayo ng marami nito. Balik tayo dun sa lagay natin sa pancit guys.
May nakuha ko isa. Pansit. Pansit? Ay, pawikan pala. Patayin naman po, ikan Yan, ba yan? okay na. Ito, pawikan na. Patayin mo na to. Ito guys, luto na to. Ayan. Patayin ba to? Sige na. Opo, ugasan mo na to. Ugasan na to. Tapos lagay natin dito. Ba't naka... Sino ba sabi na makakain to? Nakain yan. Nadong, dali, nakakain na tayo. Day, ang plato. Lagay mo dito to sa ibabaw. Saglit lang maluto yan, manipis lang yan. Malambot eh. Malambot ka lang. Ay, lagay natin yan. Wow, Saglit lang maluto bawal yan. yan eh. Parang tanga. Bawal yan. Kinakain yan dito to. Saglit lang maluto yung ano Punta ba natin. si Junami? Ay, pupunta? Magdala daw ng kanin? Sana? Wala. Ay. Naging sardinas yung naging sardinas yung pawikan. Ayun na sila oh. Asberhel nga talaga. Sana? Sakay nga asberhel. Nawala. To sumisid yung ano. Sumisid yung pawikan. Nasaan na? Nawala. Wag, Sino? naman yan. Natunaw? Hala. Hala. Nawala. Hala. Naging sardinas. Saan na yun? Sumisid. Ay, natutunaw pala yun. Nalusaw na ata. Ano okay na yan guys, kakain na tayo. Luto ng ating pansit. Nasaan na yun? May Ma, kanin kaya? kain na Nadala kayo, ma. sila? Wala yun. Ma, kain na. Kung dala na, Day. Natutunaw pala yun. Diyan lang yun to. Ready na yung ano natin. Sandok na po kayo. Kakain na po. Kakain na po tayo. Tingnan mo nga baka may kanin na dala si Junami. Wow. Tama na. Lo, grabe na yan. Okay. Ay, ito. Sa'yo na. Oh, yan na guys. Luto na yung pawikan natin guys, oh. Yan. Tinapay dong. Iniyaw talaga yan dito? Opo. O si mama mo dong dito. Dito Bali ka. malambot lang siya, yan oh. Taba oh. Uy. Alasan niya parang ano? Te. Malaman to, malaman din oh, yan oh. Parang Dito hipon? ka. Opo. Ayan oh. Dong. Oh. Hindi nga. Sandukan mo si Ate Aling Pang. May kinakain pala yun. Yay. Lambot, grabe. May dala ka mo naman. Sarap. Kanin meron? Kanin. Kanin. Oh. Uy, may payong ka pa. May papayong pa si Berhel ah. Ano yun? Mga bata. Oh. Kain mo na kayo mga bata, dali. No, ito na. Ano? Na, kain na mo naman. Ah. Ayun, umay. Salamat. May kanin ba dala? Oo. Wow. Nak! Bado. Oy, dito kayo! Ha? Kain na ba? Ilagay mo doon bado doon. Ay, bado. Hindi man to bado. Sakit talaga si Birgit. Bado nga to ni Kim. Mutay ka talaga ha? Kim. Pag uno ko, di ka Marigus L. Oy, Inday. Favorite ko rin yan yung ano, ginagawang ulam yung pancit ba to. Masarap? Makapasok ka Ashley ha? Masarap ba Ashley? Mapasok kayo, dahan-dahan lang. Uy, Wala tayong, bigyan mo wala tayong hotdog, ano lang yung sardinas. kain kayo. Wow. Baka namin doon. Kim, huwag ka lalapit dito Kim. Ay. Di na plato. Mimi, gawa na lang tabi mi. Ikaw feel dali na. Ay, sus. Kanael. Sabi niya, isiram daw. Bakit? Dalaga din ng kanin si mama. Ha? Bawasan mo. Hindi mo kaya. Mamali na, ayun o. Mapasok ka nga. Pasok ka din Kim. Hindi kaya ni mama ubusin yung konti nga lang yung nilagay kong pasit eh. Ano, Ming? Dahan-dahan lang ha, matapon. Ang dami niyan asli, no? Hindi kanin. No. Kunti lang kanin. Dito lang sa gilid. Pansit ni Ashley. Share kayo. Yung chaya. Oh. Chaya. Bigyan mo si ano. Awin. Bigyan mo si Ashley. Dali na, be. Bigyan mo si ano, si kapatid ha. Kim. Ah. Kim, Para pa si Kimba. Yara. Kim. Dito na. Mami. Opo, subuhan kita. Ikaw na ate. Share na lang tayo dyan ate. Kaya na. Hotdog. Dito mo, Robel. Kain na. Ito. Sukapi ko eh.
Pag una ko madara mo sukapi mo. Wag ka na yan. Ay, Wag ka, mong kape. Kim. Sa taasa. Wag kang lalapit sa kalan ha, mainit yan. Say mo na naman gidgad to. Binutangan ko may gatas. May gatas. Ay, naga. Tas dakulon. Iano mo na sa init mo man. No. Gusto ko yung tuloy-tuloy yung ano. Be, kain muna kayo, be. Kami kayo. Ito, be, oh. Sando ka, dagdagan mo to, sando ka. Sando ka dito, sando ka. Sa kabila ka. Tapos lagyan mo ng kanin para hati-hati kayo. Be, wag yung maano rito, mabuhangin. Dito ang kanin oh. Sando ka yan. Tapos ito yung kanin sa likod. Extra si Bybee. Bybee, makita ka ni Pangilang anak ka ni ano, Bubong? Ha? Pangilang ano ka? Pangilang anak? Pangalawa, sige. Dito kanin, be, oh. Okay, bubong anak to. Hati-hati kayo, ha? Oo, kasi. Hati-hati yan. Para mabusog kayo. Wow. Sama-sama na lang kamo. Alam mo na nga ni, mahati-hati na nga. Hati-hati na lang kayo. Ako yan, may. Ano, El? Masarap, El? Doon sa taasa mo nga ni. El, Ay, masarap ba? inayos ko muna ito. Ito kanino? Ang kain ko. Ito anong umay? Wala. Pag una ko, dara mo sa ano mo, kaya di ginamit ko na naman. Hindi, salo. Amo nga ni, uriyan ko na na ano, nariyan na. Asli, share tayo, Li. Sabi mo. Li. Halika. Kim. Ay, daddy. Kailangan maubos natin yan. Yung bata, sino yun? Kim, Suwi. Kim, Ay, mapasok ka dyan. Tawagin mo si ate mo. Yan mo ka dahil na. Dali natin. Dito ka, Kim. Lagi natin kanin, dali na. China! Ano, kain muna kayo dali na. Kain muna kayo. Be, kain muna kayo dali. Kain muna. Magan muna ka mo. Mga 200 siningit. Pinabalik ka to? Pinabalik. Dara niya, magbakansa na daw chef para umitin mo. Yung kanikan magabakan? Dinara niya na? Okay, konti na lang Gusto matitira. niya pa daw ah. Ah, sige be, akin na lalagyan. Bigyan mo kay Tito Kap. Pagdating talaga pala sa Francis. Ang favorite pala ni Ashley yung ano, oh, favorite yung Spaghetti ta. lapit mo dito, Kim, lapit mo dito. Favorite ni Kim yung ano, hawakan mo maigi yung ano. Hawakan mo maigi yung plato. Ha? Dagdagan natin ng ano, ng pancit bato yung ulam natin yan. Ashley, ano Ashley? Ito yung masarap dito sa ano, Remind ka ng ano, Bayunan baso. mo. probinsya. Kahit yung ulam natin is ano lang, pancit bato. Napakasarap nito. Masarap kaya, nabusog to. Pantawid gutom na rin dito sa probinsya. Hindi ako sanay na ano. Yung, sourdough, din ako sardinas. Right. Pero mas bet ka talaga. Price one pa naman dito. Diba? Sawag. Ay, Richard. Oh, lagyan mo na to ka na sa'yo na. Para kay Zoe. Wow. Nalagyan mo ako ng pancit after na. Yan. Dapat ka pala doon. Ano ba? Sombrero Island. Diet. Dali na! Eh, dito na. Sa'yo na! Guys, matigtanggal ka. Oh, simot na guys. Dali na Sold dito! out yung ano, sold out yung ano natin. Pancit bato. Ubus na. Zoe! Weh! Sa ulo yan ka ka Taob na yung ano. Bantay. Tayo nga na rin, Liberel, mamaya. Taob na yung Oh, ikaw na magbigay Oo sa nga. Hay! Gagong po. Alam nga, ano'y dadata ka. Bayo. yun yung kakapanood mo na ano. Tinahapo na wala. Ito mo na naman. Mapuan ka Tinapon. naman. Ma. Ano El, diyan ka nagugas? Ayos yung hugasan mo ah. Dagat talaga. Nakalibre tayo ng tubig. Ilan siya ka din? Ate, ano lang. Banlaw lang dito tapos pagdating sa bahay, Bye. doon kami magsasago ng mga pinggan. May nakuha ka na, Ashley? Dito ka lang sa tabing dagat, Kim. Kim, dito ka lang sa tabi. Abot pa. Bilhin mo na. Ayos mo na tama. Noy! Luya man. Kasi ano kuha mo? Dito kayo mo ganito oh. Dito ka sa ano, sa gilid oh. Bakit mo dito yung buhangin? Kim.
Ay, Ashley dito. Ayun na sila. Maliliit lang. Kanina nakachamba tayo ng ano, ng malaking pawikan. Patingin yun. Patingin. Wala na guys. Anin mo to? To, ganito. To, pag ganyan para maganda. Itulak mo yung buhangin sa ano. May kapala. Di, tulak mo lang to, tulak mo lang. Tulak mo dito pag ganyan, no? Masakit na sa kamay. Hindi, ano yun mo ganyan lang, oh. Kaya ganito. Sige, subukan mo. Yan. Wala. Huwag mo masyadong malalim. Kahit pababaw lang. Dito lang to, dito banda, oh. Dito ka umpisa, oh. Sa may ano na yan. Mas kamay. Ano lang ito? Ayun. Ito. Ayun, oh. Saan? Wala. Dito. Fake news. Dito, paano dito to? Tulak mo, yan. Wag mo na sakayan, Kim. Wala. Nahihirapan si daddy mo, oh. Sus! Di na makatayo. Di na ako makatayo. Kim, naguhuli kami ng shark. Dilo! Hindi ka lang ako eh. Ano? Sila ano ba yan? Lari, Je. Hindi yan? Konti lang sila, ano, baka yun, oh. Pauwi na siguro yan to, baka sa baryo yan eh. Ha? Baka sa baryo. Yan na, dumating na yung mga isda dito guys. Sana meron. Makabili tayo ng pangulo. Uy, ano to? Nangitim ah. May pusit ba? Oo, tingnan mo dito dong, ha? Meron, may huli ka kuya? Kayan? Oo, apat. Magkano to, kuya? Pusit. Ha? Kinikilo. Pusit. Ay, kinikilo? May kiloan ka? Bahay lang. Magkano? Ay, Apat nga, oh. angat mo, ano? Apat eh. Alaki ako mag-angat. Ako mag-angat na. Oo nga, bibenta Malaki ba? nga daw niya. Malaki? Wow, pusit. Nikan? Ha? 130 daw. 130 kilo. At puro ko lang butang. Oo. Muro. Meron pa dito. Wow, sarap. Asli, matinik ka. Ano talaga to? Ano pa? Bagong huli lang to. Sige na. Ay, ito siya balik may kilo. Dun sa kabila, baka meron din, oh. May kilo Sige, pakilo mo naman. sa balaw. Ilang piraso kuya? Apat. 4 na piraso. Sige, kuya. Bili namin kuya, ay 4 ha. Bili namin yan. Bili namin yan. May pera ka. Kaya ano, Ashley, wag Ashley. Tulungan mo siya, oh. Ikaw na pang, iganyan mo. Lumapit ka dito. Basta sa dagat. Oh, para maka-discount. Patakin na rin. Para maka-discount si Tito. Ay, tulong ha? Okay. Bibilihin namin yung huli niya guys para may pangulang kami. Hindi ako manang lismi. Ay, pinaanak mo lang pala yan? Oo. Kapana. Dapat kumuha ka naman. Kumuha ka Ano pala si Kuya PWD Pilay. Oh. Pilay pa yan guys. Bilihin natin para makatulong kayo. Sino pupunta na sila doon? Pupunta sila doon. At dadali mo sa bahay, kuya? Oo, pwede na rin tayo. Oo, sige. Di pa tayo dun sa kabila guys. Ayun, may ibang kapang dumating. Galing sa pag-area. Ayaw talaga mga leader sa iyo dyan. Kayon? Ay. Ba? Kayon? Meron daw huli guys. Makakabili kami ng ano rito, ng isda.
Fresh from the sea na to. Fresh from the sea. Malamang may ano rin to. May pusit. Yung kanina, ano yun? Pana, ito naman lambat. Di po tayo kulot. Dahil ka muna rakap kuya? Stein! Stein! May ano mo kami nilisan. May saraday. Ang kayo niyan. Dakal ba? Dakal? Stein! Stein! Labitan natin. Ah, Bada na kaniban niya. pusit nga rin guys. Pusit. Dami mas malaki ito. Oh. Kulambutan to ta. Pusit. Tsaka kulambutan. Dami. Ano sinasabi ko? Yan, masarap yan. Pusit din. Mas malaki yan. Ano? Akala ko Binibili isda. ito, yan oh. Mas malaki. Kaya nga, umalis ka nga dyan, Asli. Ah, tabi mo na nga tabi kasi kukunin na ano. Walang isda. Kukunin yung isda. Ay, yung isda. Pusit. Binibenta daw ba? Opo. Oh, yun ay. Okay, susi. Oh. Bayit na motoy. Motoy kami motoy. Binuhos na, binuhos. Wala pa ng isda eh. Binuhos na. Ma, kadakalig ang payong mo, ma. Nakalingod na sa Nakalingid, ma. Nakalingid. Nakalingid. Oh. Ayan na. Wow. Una! picturean to. Awangan mo na. Hawakan mo na to. Hawakan mo na habang... Paano mo na kuya? Ate Lili. Alis ka, Lili. Hawakan daw ni Tito, ano. Hawakan niya yung pinakamalaking Wow, laki. Instant kain po. kulambutan. Di ba? Jackpot to. Okay. Kunin mo min yung damit. Ilang kilo to? Estimate mo? 5? Mga 5? Wala. Ay, wala ba? Okay. Wala pang tatlo. Wala pang 3. Ayaw mo Overestimate. Oh, karga na ito. Okay. Kilo meron na. Magkano kilo? Pero kilo. Picture ni Luzon. 100 na. 200? 180 na lang. Mas barato sa Luya. Video ni Luzon. Mas barato ito. Ang gano'n. Kaya kayo sa Luzon. Oo. Pero konti lang. Titimbangin pa yung ano yung huli nila guys. Ano? Makwarta ka na sa palita. Hindi. Kamo. Tawaran ko. Yan nakato. Kim. Tara ka niyo. Tara sa mo. Ano? Kuha kayo? Ah, Isa kuya. isa. Wag. Yung maliliit lang. Kuya. Ito yung magigilin. Kaya ni Luzon. Maliliit lang. Dalawa. 2 kilo. Yeah, 2 kilo. 2 kilo. 200 mo siya natawa. Pagpunta lang ito. Ito na yung kuha ni ano kanina guys. Yung unang bangka na nabilhan natin ano. Pusit. Bali, 2 kilo daw yan. Bigay sa amin 130. 130 ba? Sabi. Yung pangalawa, mahal yung benta. 220. 220 isang kilo. Kaya buti na lang nakuha pa kami ng 1 kilo. Kasi yung iba nakuha na ng ibang bayan. Kayo na pa? Saan siya nakastart? Ah, doon nakatira guys yung pinagbilhan natin ng ano. Kasi dito. Ma! Ah, si mama? Ato. Yung ano? Pusit.
Ma! Mother! Ma! Andito na yung pusit oh. Dalawa daw. Ta. Dua daw, dua. 230. Ah. 130 ko na 1 kilo. Ha? 130. 130. Balik natin. Pasensya na ha. Hindi kilo yung parang ni Boss Amo. Ah. Ha? Timbangin ulit. May kilo kami to? Piyakan. 2 kilo daw. Bukal mo susa dito. So, pinakal si mama. Plastic. Boy pa to dito. Ma, dito mo timbangin. Boy pa to. Bagong huli lang eh. Boy pa. Opo, buhay pa. Nakabalance na. Ako na. Ayan na yung zero na yan. Kita mo. Alas, tanggalin mo na yun ma. Tanggalin mo ano. Hindi. Ayan na. Tanggalin mo Hindi, yung... saglit lang. Kaya naka ano na ah. Zero. Wait, tanggalin Okay. mo magana. Oh, okay. Hawakan mo. Hawakan Timbangin siya. natin kung sakto. Tadi ba yan? Nakaday? Ah. Ah, sakto. Sak. Sakto po. Okay, thank you ha. Thank you, boy. Okay, Nay. Parehas ang kiluhan ka. Ah, ito isa. Ito pa isa. May ito pa isa. Piplang ka na ba dyan? Wala. Kuha ka doon na yun. Ilagay mo na sa ano, dali. Lalagyan. Ano ito eh? Ano? Halaan lang sa arkurong. Di na magpakuluan. Kaya karaot sa pag ano. I-freezer na lang ito. O, alisin mo itong ano, plastic. Timbangin natin yung isang ano, Pusit. yung isang pusit na nabili namin. Kasi kaya lang, may arkurong kaya kansya eh. Hindi na lutuin to. Kadi! Lahat na yan ibibenta. Kadi! Bakit lang? Ito yung minakan. Ah, sana 1 kilo rin. Di ako magkambayad. Sakto ba? Walang labis, walang Da. kulang. Sakto ma. Tama. Okay. Butaran mo. Sobrang isa laguhit. Hmm? Oh. Jutong ka Jutong ba yan wala? Hindi. Babaunin naman sa ano to. Sa Maynila. Ay! Kami bayad! Sakto. Bayad na. Binayaran ko na lahat yan. Ito sa atin tumanay. Amo na. Eh ano yung pusit? Ito yung kanuos. Gasa natin yun. Okay. Magkano kilo doon, Dong? Mahal. 220.